Hello, good morning mga kawitik. After mas ni arigid ko sa fish market nila kay kulit ko og mixed seafood, sugpo nga dagko kayo. Tara, sulod ta. So mo ni karoy bag-ong fish market nila, limpyo kayo. Tanawa oh. Kadagkos isda pero kadtong sugpo nga dagko may akong tirada. So palit po kog tahong. Still alive. Mo ni dagko may lapu-lapu oh. Lapu-lapu alive. Mao ni karon nila ang kuan o kalimpyo kay taas so ay kuan so muli nami ay nakabit-bit na sa biwit yan o bago kayo so sakay mig taxi ani ayan giluto na ang dagko asog po sus muna si timpla mixed seafoods kaujun ang pusit ilunod na then i-mix ay ang kuan pa di ay tahong ni Carla dayon i-mix aron mo kuan yang timpla ayan oh mana so mo ani karon ang settings guys kay magmukbang na ta kanindot sa settings na mga kuan pod ay shake kalami sa shake dagko kayo sugpo guys oh napoy alimango ay sabaw sa papaitan aron na tayo sabaw. What's up mga kawitik, have a nice day sa inyong lahat, lalo na sa mga supporters ko at sa mga hindi pa nanonood nito, please like and subscribe guys. Meron po tayo ritong sugpo, napakalaking sugpo, tingnan nyo guys oh, parang malaki pa sa palad ko. Ito guys, Kaujun mixed seafoods, Kajun mixed seafoods. Tapos may crabs tayo rito, mais, pusit, tahong, yan guys oh. So guys, pray muna tayo. Mga kawitik, ano pang hinintay natin? Attack. Sarap. May sabaw tayo. Sabaw ng papaitan. First bite. Kuha kayo guys oh. Ang laki. Grabe. Ang sarap. Ang galing sa ating guys. Ang tawag nito shake, fruit shake. Kajun mixed seafoods. Kabalik ya punta meluto na guys kayak. Tuh. Salamat pala sa sponsor guys. May nag-sponsor si
Imki Lifestyle. Yun po ang vlog niya. Papaitan. Sarap. Sarap ng tahong. Ikarla. Tahong ikarla. Sarap. Sarap deh. Tambukas na. Tambukas kasag sa ambugok. Ang taba ng alimasa, guys. Grabe. Sangit mas beris, guys. Ano? Pusik. Pusik.
Guys, oh. Grabe. Wow. Ang laki. Maanghang-anghang, matamis-tamis. Yan po ang Cajun Mix Seafoods. Kaya paborito to ng mga Pinoy. Ayan guys, pusit. Basta tahong. Sarap ng sauce. Anghang, maanghang. Mais. Mangga. Ganito ang kulay pero matamis. Busog na. Ang sarap. Guys, wala ng kanin. So, hanggang dito na lang. Sana magkita tayo sa next video ko, guys, ha? Paalam. Bye-bye!